Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rogelio. Taong 1990, Dumaguete, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kakalipat pa lamang ng bahay nila Rogelio sa baryo. Bumukod na kasi sila noon sa kanilang mga magulang, gawa nang nakapagpundar na sila kahit papaano. Ayaw namang manatili nila Rogelio sa poder ng mga ito sa kadahilan ng nais nilang mabuhay sa pamamagitan ng sarili nilang pagsusumikap. Sa ilang araw nilang pananatili sa kanilang bagong bahay, naging maayos naman ang lahat. Napakatahimik nilang mag-asawa na halos hindi mo makikitaan ng anumang pagtatalo. Maintindihing tao kasi itong si Rogelio at lahat na yata ng luho at pagbubunganga ng kanyang asawa ay hinahayaan niya lang. Sa ilang buwan nilang pagsasama, maigi niyang pinaghandaan ang pagdadalang tao ng kanyang asawa. Naghahangad na kasi noon si Rogelio ng panganay para naman makita niya itong magbinata habang hindi pa siya gaanong matanda. Marami na din ang nagsasabi sa kanila noon na mas masaya ang pamilya kapag merong mga anak. Isang araw, habang papalis sa trabaho itong si Rogelio, bigla namang lumapit ang kanyang asawa sa kanya na bitbit ang baon niya. Pag-abot nito, mahinahong inilahad nito sa kanya na 2 buwan na yung hindi dinadatnan. Nang marinig ito ni Rogelio, abot langit naman ang kanyang pasasalamat sa Panginoon na siyang nagpahintulot ng matagal na niyang kahilingan. Dahil sa mga bagay na kanilang napag-usapan, kaya na may minabuti niyang lumiban na muna sa trabaho. Nagpasya siya noong bumisita sa kakilala nilang albularyo nang sa gayoy mabigyan ng pangontra ang kanyang asawa laban sa mga aswang na maaaring umaaligid sa kanila. Mariin kasing naniniwala noon si Rogelio na ang mga aswang ay nakakaamoy ng buntis kahit milya-milya man ang layo ng kanilang biktima. Sa pagdating nila sa tahanan ng albularyo, bumungad sa kanila ang matandang naghahasa ng sundang sa gilid ng bakuran nito. Habang papalapit sila sa kinaroroonan ng matandang yun, kitang-kita nilang dalawa ang bahay nitong animoy mabubuwal na. Maniwala kayo o hindi, bata pa noon si Rogelio, ganun na talaga ang sitwasyon ng matandang yun. Ang labis niya lang na ipinagtataka doon ay kung bakit sa dinami-rami ng bagyong dumaan sa kanila, hindi pa rin nabubuwal ang bahay ng matanda. Mas nauna pang nasira ang bahay ng iilan nilang kababaryo na gawa mismo sa mga konkretong materyales. Sa pagsilay sa kanila ng matanda, agad naman itong binitawan ang bagay na kanyang pinagkakaabalahan. Oh, magandang umaga, Rogelio. Anong kailangan nyo? Masayang wika ng matanda. Manong Pipeng, papatingnan ko lang ho sana itong asawa ko. 2 buwan na kasi siyang buntis eh. Tsaka, maaari ho bang makahingi ng pangontra? Panlaban sa mga... alam nyo na. Sagot naman dito ni Rogelio. Ay, o sige, pasok na muna kayo. Doon na tayo sa loob mag-usap. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang pumasok silang mag-asawa sa loob ng bahay nito. Pagdating nila sa sala, bumungad sa kanila ang napakaraming mga baging na nakalaylay sa kisame ng bahay. Habang pinagmamasdan nila ang mga tanim na yon, napapansin nila noong may bulaklak na ang iilan sa mga ito. Dala ng kuryosidad ni Rogelio, tinanong niya ang matanda kung para saan ang mga halaman na yon. Ayon dito, ang mga baging na kanyang nakikita
pangunahing proteksyon laban sa mga itim na kaluluwa. Ginagamit din ang baging na yon upang magkaroon siya ng paunang depensa laban sa mga pangkat ng aswang na maaaring dumaan sa bahay nila. May mga araw kasing nagkakaroon ng kahinaan ang albularyo na ultimo paggamit ng mga kataga, hindi niya kayang gawin. Dagdag pa nito na ang kahinaang yun nag-ugat lamang sa isang pangyayaring minsan niyang naranasan 5 taon na ang nakakaraan. Nagkaroon kasi ng kalaban noon ng albularyo sa kanilang lugar na isang uri ng aswang na merong kakayahang makapagtala ng kamatayan ng biktima nito sa pamamagitan lamang ng mga numero. Ginawa ng albularyo ang lahat pero sa kasamaang palad hindi niya yon nagawang mapaslang. Bagaman ilang taon na ang nakakaraan, ang sugat na iniwan nito sa kanya ay unti-unting sinasakop ang kabuuan ng kanyang katauhan. Marami na ding pagkakataong hinanapan yon ng lunas ng albularyo, subalit sa kasamaang palad hindi niya yon magapi. Matapos nitong makapagbahagi ng istorya, mariin naman itong ipinaalala kay Rogelio na ang paboritong pagkain ng nilalang na yon ay ang mga babaeng may dinadalang sanggol. Yon ang inaalala ng matanda sapagkat sa pamamagitan ng sanggol, maaari yung bumalik sa kanilang lugar para manalasa. Rogelio, lahat ng ibibigay ko sa iyo, ibigay mo sa iyong asawa. Huwag mo siyang pababayaan o iiwan kapag sumasapit ang mga araw ng Huwebes at Biyernes. Patatagin niyo ang inyong pananalig sa mga araw ng pamamahinga upang hindi niya kayo madaling mapasok. Tandaan mo, Rogelio, ang nilalang na yon, nasisiguro kong nasa paligid lang. Sana nga'y hindi kayo magkatagpo. Paalala ng albularyo. Maraming salamat ho sa inyong paalala. Huwag ho kayong mag-alala. Mag-iingat kami. Sagot naman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas na ibigay na nga ng albularyo ang lahat ng kanilang kailangan. Ang mga ibinigay nito sa kanila, dahon ng talong na merong basbas ng mga buhay na salita, isang dipang makabuhay, piraso ng buntot page at pinatuyong butete. Lahat ng yon ay makakatulong sa kanyang asawa upang maitaboy ang anumang elementong papasok sa bahay nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad din namang nagpaalam si Rogelio. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, minabuti niyang ilahad sa kanyang asawa ang lahat ng paalala ng albularyo. Kampante naman sila noon kahit papaano, gawa ng may iilan din naman silang mga kapitbahay na madali nilang malapitan sa mga oras ng pangangailangan. Sa pagsapit ng gabi, naging maayos naman ang lahat. Hindi pa man sumasapit ang 9:00 ng gabi, halos mapuno na ng usok ang kanilang buong tahanan. Wala namang magagawa noon ang kanyang asawa, gawa ng isa ito sa mga ibinigay na alituntunin ng albularyo sa kanila. Habang nagpapahangin si Rogelio sa gilid ng bintana, panay naman ang kanyang pagsipat sa buong paligid. Napakaliwanag kasi noon ng buwan, kaya na may tanaw niya ang magagandang tanawin ng kanilang baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa gitna ng daan, di kalayuan sa kanilang tahanan. Nang makasilay siya ng isang lalaking naglalakad na merong daladalang sulo, ang labis na ipinagtaka doon ni Rogelio ay ang sulong hawak nito na unti-unting nagbabago ang kulay ng apoy sa bawat pagtama ng liwanag ng buwan. Nasisipat niya din noon ang iilang gininto ang buhok nito na parabang sinadya yung kulayan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang namumula nitong mga mata.
Pagtitigan nilang dalawa, dahan-dahang gumuhit sa ere ang nilalang na yon ng 2 numero na mabilisan din namang naglaho. Akala ni Rogelio walang epekto ang ginawa nito, kaya na may hinayaan niya lamang ang nilalang na yon. Maya-maya pa, muli niya yung nasipat na gumalaw patungo sa harapan ng kanilang bahay. Habang binabagtas nito ang daan, kitang-kita niya ang hindi pagbaling ng mga mata nito sa direksyong kasalukuyan nitong tinatahak. Si Rogelio naman noon, unti-unti nang sinasarado ang bintana, gawa ng nakakaramdam na siya ng kakaiba. Sa paglapit nito sa harapan ng kanilang bakuran, tuluyan na nga niyang isinarado ang pinto. Ang ginawa niya, gumawa siya ng isang maliit na siwang sa dingding upang doon ipagpatuloy ang kanyang pagmamasid. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang na yon, doon niya yon nasipat na kumuha ng kakarampot na lupa sa loob ng kanilang bakuran. Muli din itong nag-ukit ng numero sa lugar na para bang meron yun doong tinatandaan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din namang umalis ang panauhin na para bang walang nangyari. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, patuloy namang nananatiling tulala itong si Rogelio habang patuloy na pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang nasilayan. Pilit niyang sinagutan ang ginawa nito pero sa kasamaang palad, wala talaga siyang kaide-ideya sa kung ano ang nais nitong ipahiwatig. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Kapag Huwebes at Biyernes, hindi siya nagtatrabaho sa baryo. Mas inuuna niya noon ang kanyang asawa nang sa gayoy magawa niyang masiguro ang kalagayan nito. Akala ni Rogelio wala na doong mangyayaring masama pero nagkamali siya. Isang hapon ng Biyernes, inutusan siya nitong tumungo sa baryo para bumili ng pagkain. Nagkataon naman noong walang mauutusan, kaya na may napilitan siyang dumako doon. Habang binabagtas niya ang daan, meron siyang nakasalubong na isang matanda na merong hila-hilang kalabaw. Pagsilay nito sa kanya, maamo naman yung ngumiti habang nagwiwika ng, "Magandang hapon, Ginoo. Saan ang punta mo?" Dyan lang ho sa bayan, Manong. May bibilhin lang ho. Kayo ba? Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman itong ibinaling ang kanyang paningin sa daan habang mahinahong bumubulong ng, "Hindi mo dapat iniwan ang iyong asawa." Bagaman napakahina ng pagkakasabi dito ng matanda, rinig na rinig yon ni Rogelio. Alam niya sa kanyang sariling yon ang sinabi ng matanda sa kadahilan ng napakalinaw ng kanyang pandinig. Upang hindi siya mag-alala sa kanyang asawang iniwan niya, minabuti niyang kausapin ng seryoso ang matanda. Subalit kahit anong gawin niya noong mga oras na yon, bigo siyang makarinig ng kasagutan dito. Ang ginawa noon ng matanda, nagpatuloy yon sa kanyang paglalakad habang panayang pagsipol sa paligid na para bang wala siyang kausap. Sa paglayo nito sa kanyang kinatatayuan, dali-dali namang tumungo si Rogelio sa sentro upang bilhin ang pinabibili ng kanyang asawa. Kahit papaano, kampante naman siyang walang mangyayari doong masama, gawa ng naroon ang iilan nilang kapitbahay na abala sa paglilinis ng mga bakuran nito. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na nga niyang tinatahak ang daan. Pagsilay niya sa kanilang tahanan, agad naman siyang napatakbo nang masipat niya ang kanyang asawang nakaupo sa gilid ng kanilang pinto habang tulalang nakatitig sa kawalan. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito,
bigla namang binalot si Rogelio ng pangamba nang masipat niya yung napakaputla at halos wala yung diwa. Ilang ulit niya na ding inalog ang katawan nito habang kinakausap pero wala yung reaksyon. Dala ng kanyang pagkabahala, agad naman niya yung inakay patungo sa tahanan ng albularyo. Noon ding mismong araw na yon, hindi na siya nagdalawang isip na patingnan ito sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na meron doong nangyayaring hindi pangkaraniwan. Nang marating nila ang bahay ng albularyo, bumungad sa kanila ang matanda na nagtitipak ng mga kahoy. Pagramdam nito ng kanilang presensya, agad naman itong itinigil ang kanyang ginagawa para kausapin sila. O Rogelio, ano bang nangyayari't nagmamadali ka? Tanong ng matanda sa kanya. Manong, tingnan mo ang asawa ko. Napakaputla niya. Hindi ko din siya makausap eh. Iniwan ko lang siya saglit sa bahay tapos pagbalik ko ganyan na. Ano po bang nangyari sa kanya? Mangiyak-ngiyak na paliwanag ni Rogelio. Pagkarinig nito ng matanda, bigla namang naging seryoso ang pagmumukha nito habang nakatitig sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, marahan naman itong hinawakan ng kanyang asawa habang patuloy yung pinakikiramdaman. Maya-maya pa, bigla naman yung napamura habang nagwiwika ng, Demonyo! Nakita mo ba ang may gawa nito? Nasaan siya? Ano ang itsura niya? Paulit-ulit yung itinanong sa kanya ng albularyo pero sa kasamaang palad hindi niya alam kung sino ang tinutukoy nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Rogelio na isang seryosong kondisyon ang kasalukuyang kinakaharap ng kanyang asawa. Ayon sa albularyo, na ang nangyari rito ay isang uri ng tigalpo na kadalasan ang nagtatangan ay gabunan. Mahirap mabasag o makontra ang tigalpong yon dahil kinakailangan nito ng isang buhay na alay para maisakatuparan ang lihim na karunungan. Wala ding kaalam-alam ang matanda sa kung ano ang pangontra nito, gawa ng maging siya, aminadong unang beses niya pa lamang yon nakita. Mariin din niyang inilahad kay Rogelio na tanging ang namayapang maestro lamang nito ang may alam kung papaano kontrahin ang ganoong uri ng karamdaman. Sa paglalim ng gabi, patuloy ang ginagawang panggagamot ng matanda sa kanyang asawa. Kung ano-ano na ang nilalagay nito pero sa kasamaang palad, hindi pa rin ito naiibsan ang seryoso nitong karamdaman. Si Rogelio noon, halos mapaiyak na sa tabi, gawa ng labis siyang nag-aalala para sa kanyang asawa at sa anak nila. Sa pagsapit ng 11:00, patuloy pa rin itong ginagamot ng matanda. Hilot, tawas, pagtawag, palipad hangin, pagpapasuot ng mga agimat ay nagawa na nito, subalit wala roon ang umepekto. Pagtungtong ng hating gabi, laking gulat na lamang nila nang mag-iba na ang inaasal ng kanyang asawa. Habang nakahigayon, panay ang paghalakhak nito habang nakatingin sa bubong ng bahay ng matanda. Meron din yung itinuturo doon, pero sa kasamaang palad wala silang nakikita. Maya-maya pa, bigla namang lumiyad ng lumiyad ang kanyang asawa at kasabay nito ang pagsibagsakan ng napakaraming santo sa altar ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang albularyo kundi ang ituring yon bilang isang kaaway. Kahit anong pagtawag nito sa kaluluwa ng asawa ni Rogelio, walang sumasagot sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng boses ng isang lalaki sa kanyang asawa. Panay ang pagtawa nito habang paulit-ulit na nagwiwika ng, Isang linggo,
Bibigyan kita ng 1 linggo, albularyo. 1 linggo. Nang marinig ito ng matanda, minabuti nitong wag na lamang yung pansinin. Medyo nababahala na din kasi ito, gawa ng may iilan ng salot ang kumakalat sa buong paligid. Kahit anong gawin niya noong pagpapalipad hangin sa lugar, tila ba hindi yun sapat upang tuluyang makontra ang puwersa ng nilalang. Ang labis pa noong ipinagtataka ng albularyo ay kung bakit nananatiling tulog ang kanyang mutya sa harap mismo ng kanyang kalaban. Nang mapagtanto niyang hindi niya kakayanin ang puwersa nito, wala na itong nagawa kundi ang kumaripas ng takbo patungo sa labas ng kanyang tahanan. Panayang pagsigaw ng albularyong yon habang humihingi ng tulong sa kanilang mga kababaryo. Maya-maya pa, tuluyan na ding naglaho ang boses nito dahil masyado na yung malayo sa kanyang tahanan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon nasipat ni Rogelio ang kanyang asawa na nakatingin sa kanya habang nakalaylay ang dila. Meron din yung hawak-hawak na isang patalim na siya namang labis niyang ipinagtaka kung saan yun nakuha ng kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang kanyang asawang nagtatatak ng numerong 7 sa noo nito. Pagtulo doon ng dugo, bigla naman yung dinilaan ng kanyang asawa at kasabay nito ang pagwika nito sa kanya ng, Wala kang magagawa para pigilan ang aking kagustuhan. Ituring mo itong kagandahang loob sapagkat hindi kita dinamay. Ang albularyong yon ay napakaduwag. Marapat lang sa kanya ang 1 linggong pahirap. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang dumilat ang mata nito habang dahan-dahang lumalalim ang paghinga. Pagsilay ni Rogelio na mawawala na ng malay ang kanyang asawa, agad naman niya yung hinagkan habang patuloy na umiiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya tuluyang naramdaman ang pagkalas ng nilalang na nasa loob ng katawan nito. Dahil sa wala naman siyang kaalam-alam sa mga lihim na karunungan, wala na siyang nagawa kundi yon ay hayaan. Ang tanging ginawa na lamang noon ni Rogelio, punasan yon habang sinusuotan ng damit. Kinaumagahan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang napakahabang pusod na nakalabas sa ari ng kanyang asawa. Napakarami din itong nangingitim na dugo sa hita na parabang nakunan yon ng hindi niya nalalaman. Dahil sa pangyayari, agad naman niyang nilapitan ang kanyang asawa upang ito'y gisingin. Pagmulat ng mga mata nito, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa kadahilanang nasipat niya yung nasa maayos na kalagayan. Habang hinahagkan niya ang kanyang asawa, panay naman ang pagbabahagi nito ng istorya ukol sa kanyang kakaibang panaginip. Ayon sa kanyang asawa, nakarating siya sa isang magubat na lugar kung saan merong nagliliwanag na mga dahon. Sa dulong parte nito, nasipat niya ang nilapitan nilang albularyo na nakagapos sa isang puno. Bagaman nais niya yung lapitan ng bahagya, tila ba hindi niya yun magawa sa kadahilanang may kung anong harang ang nakasagabal sa kanyang dinaraanan. Dagdag pa nito na dahil sa hindi siya makalapit sa lugar, wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Kitang-kita kasi ng asawa niyang yon ang paghingi sa kanya ng tulong ng albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang isa pang matandang naglalakad papalapit dito. Paglapit nito sa nakagapos na albularyo, walang pagdadalawang isip nitong inukitan ang noo ng matanda
ng 3 numero na sumisimbolo ng 7. Habang ginagawa yon ng nilalang, panay naman ang pagpumiglas ng matanda, subalit wala yung sapat na lakas para makawala. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, bigla namang dumako ang kanyang panaginip sa isang lugar kung saan nasipat niya si Rogelio at ang matandang nakasalubong nito sa daan. Inilahad ng kanyang asawa sa kanya na ang matandang nakasalubong niya noong araw ang matandang naglagay ng marka sa manggagamot. Hindi niya alam pero pakiramdam niya meron yung malalim na galit sa taong nilapitan nila. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na nga nila tuluyang nakumpirma na wala na ang kanilang anak. Mahirap man tanggapin yun para sa kanilang dalawa. Wala silang magagawa kundi ipagpatuloy ang kanilang buhay. Kahit papaano masaya naman noon si Rogelio, gawa ng hindi nawalay sa piling niya ang kanyang asawa. Sa pagsapit ng 7:00 ng umaga, muling bumalik ang albularyo sa tahanan nito na tulala. Bagaman nakakausap nila yon ng maayos, nasisiguro niyang meron doong nangyayaring kakaiba. Sa pagharap ng matanda sa kinaroroonan nilang mag-asawa, laking gulat na lamang nila nang bigla sila nitong palayasin. Wala naman silang nagawa dahil bahay pa rin yun ng matanda kahit papaano. Ano man ang nais nitong gawin ay masusunod yun. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap sa kung ano ang kanilang gagawin. Hindi kasi maatim noon ni Rogelio na hayaan na lamang ang matanda na minsang tumulong sa kanila. Pagdating nila noon sa kanilang bahay, agad naman siyang humanap ng makakatulong sa albularyo. Halos iginugol niya ang 5 araw sa paghahanap ng mga kapwa nito manggagamot, subalit sa kasamaang palad wala doong nakatulong. Lumipas na lamang noon ang 1 linggo na hindi man lang natitingnan ng albularyo. Bukod kasi sa nagwawala ito, napaka-agresibo na nito kapag nakakakita yon ng tao. Pagtungtong noon ng 7 araw, nabalitaan na lamang nila na patay na ang manggagamot na tumulong sa kanila. Lahat ng naninirahan sa kanilang baryo ay labis na nagtaka. Gawa ng papaanong namatay ang matandang yon. Upang hindi na magkaroon pa ng ibang usapin, minabuti na lamang nila Rogelio na manahimik sa mga pangyayari. Pero alam niyo ba na sa paglipas ng taon, hindi pa rin nila nakakalimutan ang tungkol sa nakakapagtakang kaganapan na kanilang kinasangkutan at ng isang aswang na nagtatangan ng sumpa sa numero. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang lakas na itong gabunan na to. Isipin ninyo, magmamarka lang siya ng numero tapos alam niya na kung kailan ka mamamatay. Ay, alam mo na kung kailan ka mamamatay. Diba, nakakatakot lang. Pero sa buong buod ng kwento, pakiramdam ko kung hindi lumapit sila Rogelio dito sa manggagamot, walang mangyayari sa anak nila eh. Kasi pansinin niyo yung takbo ng kwento. Yung gabunan, galit lang siya ron sa manggagamot. Siguro kaya nadama yung asawa ni Rogelio para patunayan ng gabunan sa manggagamot na wala talaga siyang kalaban-laban dun. Kasi 'di ba kung ano-anong pangontra na nga yung binigay ng manggagamot pero hindi pa rin tumalab eh. Pero ang pinakatanong ngayon, bakit galit yung gabunan sa albularyo? Siguro pwedeng may napatay to na mas mahinang uri o sa hawak niyang angkan. Pwedeng ganun eh, di ba? Pero wala tayong malinaw na paliwanag. Pero yun lang, siguro para sa akin, kung hindi agad nagpanik si Rogelio na para sa kaligtasan ng asawa niya laban sa mga aswang, hindi sila malalaglagan ng anak. Yun lang yung pinaka nakikita ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.